Sky Balota 2025 Midterm Election News Update. Samantala sa PNP San Fabian naman po, wala pang naitatalang lumabag sa umiiral na election gun ban. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Inihayag ng San Fabian Police Municipal Station na hanggang sa kasalukuyan ay wala pang naitalang paglabag sa umiiral na gun ban. Ayon kay Police Lieutenant Fidel Mejia ng San Fabian MPS, simula nang ipatupad ang gun ban ay wala pang naitalang paglabag sa kanilang nasasakupan. Patuloy rin umano ang kanilang pagtutok sa mga bahagi ng kakalsadahan kung saan may umiiral na checkpoints. Sir, dun sa mga checkpoints wala namang pong lumabag, lalo po yung gun ban po natin. Sa ngayon ma'am is wala pa po tayong na-encounter po na gano'n. Mapayapa umano ang naging pag-uumpisa ng local campaigning ng mga kumakandidato sa bayan. Wala naman umanong naging insidente ng kaguluhan sa naging pagsisimula ng lokal na pangangampanya ng mga kumakandidato. Sa ngayon, patuloy ang kanilang pagmomonitor sa mga kakalsadahan para sa peace and security pati na rin ang pagpapaigting pa ng kanilang police visibility. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.